Tara guys. Punta tayo sa MOA. Palabas na kami. Whoop! Whoop! Say hi, AJ. Hi! Oh, sige na, lakad na tayo. Go! Tumingin, sige. Ayan, lakad lang kami palabas ng gate. Go, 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 guys. Ito. Hey guys, palabas na kami ng gate. Hanggang Pitex. Ay, sarang lang na tanong. Yan guys, ang traffic oh. Tas wala pang tricycle na dadaan. Yan guys, andito na po kami sa Kalayaan. Naghihintay lang po kami ng bus papuntang Pitex. Ayan guys, naghihintay ng sasakyan. Ang traffic pa. Ayan. Yan guys, si Kuya Kit nag-aabang ng bus. Lumilong po kami dito sa gilid kasi sobrang init. Yan, dito na kami sa Pitex. Tignan nyo po ang haba ng pila papuntang MOA. Ayan guys, andito na po kami sa Mall of Asia. Guys, dito na kami, lakad-lakad.
po kami kainan. Ayan po, punuan. Wala po kaming maupuan. Ikot lang muna. Kaya marami. Ang daming tao guys kasi Saturday ngayon. Ayan po, andito na po kami sa Mua Food Hall. Dito na po kami maghahanap ng kainan namin. Ang dami pa ring tao guys. Wala kaming maupuan pero maghihintay pa rin kami. Abang-abang lang hanggang may umalis at kami ang uupo. At ayan guys, mag-order na po si Ate Ems. Sizzling plate tayo guys. At ayan po guys, sa wakas may pwesto na po kami. Ang ganda pa ng aming pwesto, aula. At ito na po ang aming mga order. Sobrang gutom na po kami guys. Kasi alas 2 pasado na po. Guys, kainan na. Ang dami kong gutom. Sabat ng peso natin, nasa aula tayo. Nagkala niyo tayo. Social distancing. Ano yan sa'yo? Burger? Burger steak? Angus yun? Parang ang ano eh. Burger. Ito. Okay, yeah. Mahal yun, Angus. 230. Wait, that. Yung kutsara pa hati mo. Oo nga, yung kutsara lang. Huwakan mo.
Sa Chicken Joy ah. Dapat na sa'yo ano. Kamusta kayo? Chicken joy na lang sa akin talaga. Mamaya, sumay na lang. Uy, ano ito kawat ba ako? Wala ma-overexpose ako. Bala ka dyan. At ayan po ang ulam ni AJ, barbecue for tiempo. Cyber, distribution. For example, may events ko na may plato. Na may plato. Diba, dadala mo sa labas?
Ayan, tapos na silang kumain. Nakamuni-muni na sila. Nakamuni na ang mga busog. Steady na nga. Siguro. Sakay tayo sa Ferris wheels. Ferris wheels. Ganyan lang no? Ito tingnan mo. Pamatay yan, babe. Ano ka kami yata? Punta ka doon, bilis. Pare mo yung ano, mas mo. Kaya, EJ, oh. Design ko. Isa daw. Yung mas kasi. Video baliw. Video baliw daw. Video na baliw daw. Oh. Okay na. Dapat na nag-picture kayo yung mukha mo. Okay na. Tanga na dyan. Chance. Ihulog ko tong cellphone mo dyan. Picture niyo. Gaya-gaya talaga. Bilis. Ako lang, mag-isa ka lang. Bawal Pero kayo naman ako ano, cellphone niyo. 10 years old, bawal 10 years old yan. Kayo gaya-gaya. Ayan tamang tambay Ay, sabi ko makalit daw. Ayun nahiya pa May ano mo, ferry mo ba kaya? MB Orient Cruiser. Ayaw lang. Kalma. Dito, kalma.
Bigla. Bigla. At ayan guys, papunta na kami sa Ferris wheel para sumakay. At andito na kami guys, nakapila. Ang daming tao, ang daming sumasakay. Papasok na kami. Sasakay na kami guys. Okay. At dito na kami. Sakay-sakay time. Kita ko ba yung aircon tama ko na? Mainit. Guys, andito na kami sa taas. Ayan o. Magkano kayo dyan sa taas ko? Oh? Ano ba? Saan yung Viking ate? Oh! Diyan yung Viking yan yung barko? Ate? Ate Viking yan? Oo nga. Tapos kayo sa ganyan? Wow. Parang bumubulyado naman to. Ito yung mall. Yung bilog. Yung mall. Ano ba yun? Ano yung bilog? Ganda dito na Cavite na ay sa Manila. Yung ano yun, yung arena. Yung dami ka mga may maraming building doon. Oh. Marami pa. Yun guys, dito na kami sa taas. Ate, marami pa lang barko. Nakakalulang tignan sa baba. Tingnan mo yung mga ganda ng face ng Cavite dito. Tapos si ate. Huwag ka na lang kumanda kung taas na tayo, wala pa. Nasa taas na tayo. Wow! Nagbibideo ako rito, oh, nandito na sa taas. Malapit na tayo sa pinakataas. Tama. Ganda ang ocean. Ayan, ang taas. Ayan. Oo, ate, marami siniman sa kanila. Oo. Oo. Oh, tapos, oh, sige, oh. DJ. Hi. Laksan. Ito ako lang. Ako lang. Ate, gusto ko na sabihin ng mga taas. Tapos na. Oo ba na tayo? Ganun lang ang GF. Oh, ganun lang. Tignan mo yung mga tao parang lilit na sa taas natin kanina. Ay. Hindi naman pala nakakatakot. Hindi lang nakakatakot. Parang hindi ko nakakala pag tumitingin ko. Nasa taas pa rin tayo eh. Ako pa. Ayun oh. Tapos nakakalula pag pababa eh, no? Kaya kinabukas na aircon. Ang ganda naman, ano yung mga ano yun, ocean current. Ano yan, mangingisda? Fisherman? Fisherman yung mga yan, ha? Oo, hindi ko alam kung nagyawa na nun. Ano yan?
Lapit na kaming bumaba. Nasa baba na kami. Bumababa na kami. Ganun lang yun. Asan? Ay, kita kami dito. Ayan, binibito ka din niya. Binibito. Ayan, baba na kami. Bili muna kami popcorn. Yan guys, pauwi na. Mag-aabang na kami ng bus papuntang Pitex. Picture ka na. Abang-abang ng jeep, pauwi ay bus pala. Sorry. Yan o, daming nag-aabang ng bus papuntang Pitex.